Ito yung lubot niya. Hindi. Ampun! Nakita ba ito nila? Simon na itong gamiton, Seng. Para muna itong Christmas decoration. Nakita itong extension mo. Dito, ate. Go. Ito, ate. Hindi ko nang gamot. Ito. Tabangin si ate. Tabangin si ate. Hindi mo pinagkuha rin mga taklog. Luto po? Ah, yan ang puwa. Luto po? Luto po? Ipan ang puwa. Ikuan sa pikas. Wala isang pikas sa puwa. Sa mampud. Tuwa dia guys. Oh, dikit ko kamot tay. Luto po na. Sing bang tayo ko bread sing. Tatrok ng puti. Oh, pasok ka. Babaw. Yan na. Hawa sing. Tudan din ha. Nilagay ka na ang puti oh. Wah. Kana pikas balik puti. Ubos anak puti pod. Dapat sa pultahan. Ibabaw ang green oh. Babaw na. Sorry ha. Babaw ng green. Yan agad. Yan ang buwan balik na naubos. Babaw ng green. Nga, di ba ba? Oh. Oh. Magkulura ang gutom. Tulak ng blue. Ay, kita pa na day ha. Ipasok ka day.
May blue. Gamay ka ng blue. Ako na rin umisi. Ano ba kasi? Hindi ko kuha. Manig blue na oh. Ito babaw ito yung tangan sa green diha sa pultahan jud sentro. Ubos diha na diha. Hey baby. Mari ka oh. Ang katulad ato bang doon anong tingog ba ipataas ng naikuan? O sa usa. Kana. May ilo oh. Patong i-grade na niya. Ay, naman babawin mo ito. May number nila, 14. Ulo agad eh. Luto po. At bangi gilo dito pikas. Dito, eskina. Ya. Ubir naman na. Ya. Ito na siguro. Ano ako na dito? Dasok yung pikas ubos. Dito. Doon na oh. Dari oh. Lah, tunga anak. Yang tunga, na ubos. Ya. Ito na kuan. At bang. Kana danang. At bang anong kuan? At bang anong puti o green. Ubos, ya ubos. Ya. Puli na dia ang dasok. Dito to. Dia anong kuan babaw. Babaw anong dia. Imo rang gibali. Gamit ra yun. Anay sobra na. Dari di ay may hayag kayo. Hawan kita naon.